para sayang kasi yung gas mo eh. 420. Ha? 420. Oo nga, oh. Ilan yung laman? 15 times mong, ay 420 divide mong 15. 28 pieces. 28 pesos. 15. And say 28 and 9 divided by 35. So 15 times 7, 53. So yung kita mo is 100 lang sa isang box. Kaya sabi ko sa'yo, idaanan na lang natin pag-uwi natin para hindi ka na magdi-diesel or maggagas. At least may bebenta ka. Pero kung kukunin mo pa, papagas ka, pag nakamotor ka lang, sayang yung 200. Hindi pwedeng, hindi mo tinawaran. Ano gamit sa ng tatay? Ha? Tatay yan. Pa ngayon? Pero may.
Baba na kayo po. Po. Yeah, mga bundok. Na? Nasaan? Ano? Mga bundok. Wala yung mga bundok. Nakatago. Bahala sila. Gawin kaya natin, ano? Baka pumulan doon, di tayo uuwi, ne? Bakit tama ka palala? Di tayo uuwi. Siyempre. Anong gagawin natin? Kunwari, matrap tayo. Bakit pa mo yung damit? Kulay white. Hindi pa ako nakapaglaba. So, bukas na lang ako maglalaba. Online din yan. Ha? Online ka. Naka-video lang. Gobyerno. Muna sa Anong papupunas mo? Huwag mong gagawin basahin yan. Chat mo si Tito Jeff, sabihin mo hindi tayo matutuloy mamaya.